What's up? It's your boy Tiu Tiu. Ah! So, Split Princess. And I am James. Alex. And welcome back to my channel. Yay! Alam nyo ba guys kung saan kami pupunta ngayon? Hindi! Saan ba tayo ngayon? Nasa Korea! Hindi guys, kasi ngayon mag-tutor kami! Wow! Koys, alam mo kung saan tayo mag-tutor? Saan? Sa Korea! Hindi guys, mag-tour kami, maraming yung mga famous spots dito sa Bohol yung pupuntahan namin. And syempre, sponsored to ni Big Brother! Thank you so much, Big Brother. Hindi posible yung tour din namin ngayon kung hindi dahil sa iyo. Maraming salamat, Big Brother. Big Brother! Kung saan ka man, dyan ka na lang. Joke. Kung saan ka man, mag-ingat ka dyan and stay safe, Big Brother. Pero ngayon guys, kasi kanina maaga ako nagising mga 7 AM, tapos nagluto ko ng mga ulam, tapos nakakain na kami lahat, maaga ako nagising para maaga kami makaalis. Pero anong oras na? Alas 11 na guys, mga tagal-tagal guys, buga yun. Oh, hindi pa kami nakaalis, mag-alas 11 na. Ano yan? Anong klaseng yan? Kasalanan to, tingnan mo isa oh. Ngayon pa lang natapos mag-brush. Joke lang guys, kasi yung CR namin dito maliit lang, isa lang, tapos maliit pa, tingnan mo. Yan dito, mahaba yung pila ng CR. Mali tayo. Yan. Tingnan mo, Teo. Tingnan mo, Teo. Mamakaawa. Awa lang tayo. Yung tayo niya gumagano na. Ano mistake? Mahaba yung pila ng CR guys, kaya hindi kami naka-CR. Kaya yung iba, naligo na lang sa labas. Woot woo! Sino yan naligo sa labas? Alam nyo ba kung sino yan guys? Alam nyo ba kung sino yan? Sino ba yan? Pasaltiin ko. Wala na gaba sa mga taong dugayin mo mata. Wala. Yan ang bagay sa mga taong tagal-tagal gumising. Pero guys, kahit alas 7 ako nagising, hindi pa ako nakaligo kasi nag-book pa ako ng ano para sa floating restaurant natin. Tagal-tagal kasi gumising. Kaya doon, maligo, kaya doon din ako maliligo guys. Isa pa yung bata na kasama niya. I'm ready, maliligo na ako doon. Guys, dito kami maliligo kasi puno yung CR doon. Tapos na ako guys. Ano, baby girl? Tagal-tagal na gumising. Hoy! Nakita mo ako kanina, maaga ako nagising. Nagluto pa nga ako ng ulam eh. Yung bata na yan, tagal-tagal gumising. Yung bata guys, tagal-tagal gumising yan. Ay, guys. Malaki. Paliguan mo ko, baby girl. Baby girl, paliguan mo ko. Asa may unahon? Asa may unahon? Asa may unahon? Shower. Thank you, baby girl. Gusto mo maligo, baby girl? Hindi maligo man ako. Di ba tama ka ginawa ni mo? Kasi kita ginawa. Ha? Wow. Sana yung sabon natin, Roy. Baby boy. Wala. Wow. Guys, ganito kami sa bukid pag puno yung CR. Yung maghukas na ko. Wow. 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 Yung abs ko. Yung abs ko. So guys, anong oras na ba? Mag-12 na guys, hindi pa rin nakaalis. Nag-prepare pa lang sila. Ay nako. Pero alis na talaga kami guys kasi hindi kami pwedeng malate sa binook namin na floating resto. Wow. Excited na sa floating restaurant, Snake? So guys, and we're here sa first stop namin. Wow. Guys, ang first stop namin dito sa Lobok River kasi mag Lobok River cruise kami. Wow.
Yeah, kasi hindi pa nila na-try. Na-try mo na ba, Pet, mag-Lubok River Tours? Floating restaurant? Try na. Na-try na. Pero sila hindi pa na-try nila. Kaya ipapatry natin sa kanila. Siyempre, ang sponsor kay Big Bro. Nakatry ka na dito? Maraming beses na? Oh, yaman-yaman. Mahal kaya dito. Pero kaso guys, sila masyadong wala. Dati kasi buffet dito, pero ngayon Pila ganito dito? ngayon 600 per head. Pero walang drinks. Tubig. Siguro walang drink. Oh, Ano? Ha? Ano? papasok na tayo. Yes! Papasok. Saan? Sa puso mo. Sa puso mo. Hindi papasok, papunta na tayo sa bangka. Yes. Yan, excited na sila. Nauna sila. Oh. Snake Princess ay hindi namin kasama kasi natulog si Snake, guys. Natulog si Snake Princess. Papasok na kami. Guys, ito yung river. Tapos yan simbahan ng Lobok. Tapos yun yung floating restaurant namin. Alam nyo ba guys na exclusive yung restaurant namin sa amin? Wow! Sinong special na unang aakyat sa stage? Miss Thailand! Oh, ano? Next, Carla Nicole! Carla Nicole! 23! Wala na yung masunod. Medyo maldito! Gana! Olivia! Way Gana! Next! Tony Salumag! Indonesia. Oh, next! Wala! Wala na. Bye! Oh, bye na. Babay na lang. Babay lang. At isang hampas lupa na nasa last. Hi guys, I'm sorry I've been busy. Busy. My energy will be back later after I reply to emails. Guys, mapapasana all ka na lang talaga. Wow, nagyapon mo. Ako, nagyapon mo doon. Wait forever! Hala, grabe. Oh, ang mga tanong mo din, Grabe, oh. Balik na mo. Wala, narinig ka nila, Carl. Huwag lang mo mga Carl. tagak mo. Narinig ka nila, Carl. Buti naman. Ano yung sinabi mo? Maghihiwalay din sila. Paano sa ewan yan, boy? Yan ko muna kayo. Bala. Bala bamba. Bala bamba. Dancer. Akala ko Ano? singer ka lang, dancer ka din pala. Grabe. Joker pa. Dansinger. Grabe. Dansinger niya. Apel ang Joker. Paano yun? Yung tatlo. I-mix mo. Dancinging Joker. Ay, wala lami. Ikaw be. Wala dilisudoy. Wala na lang. Wala na lang. Sunod na. Ako sa assignment ko yan guys. Assignment. Pas Dahil gutom daw si baby girl. Ito na yung food namin. Wow, my fruits, my soup.
Wow. So yun guys, tapos na kami dito sa sa Floating Restaurant. So pupunta na kami sa Chocolate Hills. Chocolate Hills kasi wala na kaming time. So diretso na kami sa Chocolate Hills. Chocolate Hills para sa aming dessert, guys. Doon Kasi hanggang 5 PM lang eh, alas 3 na yung ano. Doon kami mag-OOTD magpo-photoshoot. Ah. The last time I went there, it was 2012. So memorable yung pagbalik ko doon. Oh. Thank you so much, Big Brother, sa experience. Thank you, Kuis Big Brother. Sa kantunay na championing. Championing. Thank you. Thank you. So andito po yung mga mahihinang nilalang natin dito. Ha? Untouch oh? Untouch. Wow! Oh, alis ka dyan kasi mag-montage muna ako. Go Atiton! Magandang dilag, puso ko yung